أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Magkakaisa-linta ng mga tao sa ating pagpapakabuhos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng mga kapatiran sa mga buong mundo. Ito ay katapusan na iftar sa Ramadan. Alhamdulillah, naway tatagapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga sikap para ating pag-ayun sa buong buwan ng Ramadan. Alhamdulillah, natanggap natin ng Kanya ang kanyang kapatawaran sa ating mga kasalanan. And alhamdulillah, naway maabot pa rin natin ang marami pang mga Ramadan sa buhay natin, inshallah. Amin. Maulaya salli wa sallim. Witness natin itong last iftar ngayong Ramadan 2021. So mashallah, ito na yung hihintay natin, mashallah. Every day mayroong mga, let's say, mga more than 150 to Muslims ang pumupunta dito. So, dito po napupunta yung mga funds na itinadala ninyo at sa lahat po ng mga sponsors ng Think Islamic Center. Dito po napupunta yung mga tulong na binibigyan ninyo, mga sadaka para sa Ramadan. So, mashallah, successful po ang Ramadan natin this year. At sana sa mga susunod na taon ay tuloy-tuloy pa rin ito, inshallah, until next Ramadan. Ramadan Mubarak. Thank you to all the people who support Think Center. In behalf of my sisters, I would like to say Jazakallah khairan to all of the people who support the era Share Islam. And then the happy here was so happy, we're so happy, we're so glad. Ramadan Mubarak.